piso lang. 90. Matagal pa po eh. Kalat. Tayo nito, tingit. May bakit sa inyo? Ganun isa po. 5 piso lang. Tapos, ganyan ako ba?
Pwede kong papali. Malagay na lang tubig. Siyempre mo! Nakasura na pala. Plastic ka. Ay, ini ka. Kaya pa kasi tumusok ka.
May basing sa inyo? Babasa. Asas lang ko lang. Mga paras. Edward! pesos. Isa nga po, ay. Kakalalayo ko lang ng matika eh. Kuya, ang gusto nyo maghintay na. May jet pa naman yun. Sabi na ito lang. Hindi mo totally malamig na malamig yan. May bito ka rin po. Fried esaw. Nalaglag tayo. Kapag piso ka rin. Pwede po kayo. Pwede po, medyo matagal pa po eh. Kalalay ko lang naman dito. Magkano na ito kuya, Ted? Ah, thank you.
tawag. Tawagin nga. Magkano to? 20 po. Chicken cheese roll 10 pesos. Sapong ganito. 10 chicken cheese roll. Take out po. Sampo rin na. Pugo. Sige po. Ay, wala. Malang sili mo siya. May isang lako na yung sili ko eh. Ano yan boss? Gulay? Lumpiang gulay po. Tawag. Huwag mo lang init ko. Dining po sa inyo, take out po. Ito lang. Basta sino yung sausawan nyo, no? Take out lang sir. Ilang po po? Ilang po? Dijo! Dijo! Ate Jo! Ah! Dijo!
Ay, nito. Ingat eh. Okay na yan, te? Ibukod mo yan. Ibukod mo plastic yan, te. Ay.